magbabalik ang chikahang pangkalusugan at magpapatuloy po ang ating usapan tungkol po sa family planning. Kasama pa rin po natin si Miss Pamela Pavic ng Family Health Cluster of DOH People Tools. Ayan ma'am, para po sa ating susunod na katanungan, meron po tayo dito. Tungkol naman po ito sa awareness po ng ating ng publiko, ng ating mga future clients. Kung marami po ba yung nag-a-avail ng family planning services dito po sa Bicol region? And marami po ba yung mga kumukuha ng ating mga planning family health services sa ating mga barangay, sa mga ospital, and sa iba pa pong health facilities dito po sa atin? Ayan, thank you Miss Nicole. So ang maganda nga po niyan ngayon, yung awareness po regarding family planning, parang halos lahat po ay informed na din naman. Makikita naman po natin siya sa datos, 'di ba? Kapag tumataas yung nag-a-avail ng services, ibig sabihin mas, properly disseminated din yung ating infos regarding our services and the program. So as of now po, madami pong gumagamit sa kabuuan ng ating rehiyon para sa family planning. So, masyadong in demand din po yung ating mga methods, most especially po ngayon yung ating implants kung maaalala niyo. So, meron din po tayong mga hospitals, mga NGOs, mga facilities, LGUs, PHOs na nagka-conduct po ng, outreach activities wherein po yung services yun na yung dinadala sa mga tao. So, as of now maayos po yung ating, family planning services. Madami din pong nag-a-avail. Oh, maganda po yun ano, tayo na po yung nagre-reach out po sa mga lalo na po yung mga nasa, malalayong lugar, nare-reach pa din po natin sila, 'di ba po? Ayan. Para naman po sa mga ano, teenager, hindi po natin maiiwasan yung mga alam mo yun, nag-e-explore. And maganda po na aware na din po sila nito, ano po, yung family planning services po natin. And para naman po sa mga teenager nga po na gusto pong mag-avail nitong family planning services po natin, kailangan po ba nila ng consent ng kanilang mga magulang kapag mag-a-avail po sila nito? Ayan, tama ka diyan Miss Nicole. Yung sa family planning services, hindi lang dito yung married couple yung binibigyan natin ng services. Meron din talaga tayong, mga teenagers na nag-a-avail din nito. May mga ilan-ilan na aware na din sila 'no, na sila na mismo yung lumalapit sa mga facilities. Well, kung tungkol po sa consent, 'di ba, based on RPRH Act of 2012 po, yung implementing rules and regulations, any minor po na bibigyan natin ng provision ng family planning services, kailangan pa din po ng consent ng magulang. Oh, so yung mga minor po, anong ages po ito, ma'am? Um, 'Pag sinabi kasi ma'am na teenager 'di ba, until 19 years old. Kailangan nila ng services. Kung sa provision po 'yun ng services, pero as to the counseling, pumunta sa facility, gusto ng counseling 'di ba, siguro maaaring gustong pumili ng method, hindi naman po kailangan na ng consent nun. Pero as to magbibigay ka na talaga ng services, kakailanganin po natin ng consent ng magulang. Sige, yan. Importante po pala yung consent ng magulang lalo na po kapag teenager. Ano po, ma'am? Ngayon naman po, pagdating naman po sa mga pagbabago or meron po ba tayong mga changes na nangyari sa pagbibigay po natin ng services, lalo na po nung dumating po yung pandemic, yung COVID-19 pandemic. Mayroon bang pagbabago sa pagkuha at pagbigay ng mga family planning services? Ayan, siguro Miss Nicole nung nasa height tayo ng pandemic 'no, around 2020, 2021, eto yung meron pang,
tawag nito, yung naka-lockdown tayo, 'di ba, kung naaalala mo. Nung time na yun, bukas po ang mga health centers no'n. Kaya lang 'di ba yung mobilization ng tao pinag-contain. So, merong hindi nakakalabas para kumuha ng health services, pero hindi po yun naging rason para hindi natin mabigyan ng serbisyo yung mga tao, yung mga kliyente natin. So, that time merong mga initiatives po ang ating mga partners, most especially ang ating mga LGUs, RHUs, 'di ba? Sila po mismo yung nagdadala ng services sa mga tao. Ayan, meron pa nga po tayong mga partners 'no, sa baba na kung naalala mo po yung community pantry, which is ang nakalatag is gulay, itlog, bigas, 'di ba? So, for family planning naman yung naging initiative nila, nilatag po nila yung family planning commodities. 'Di ba, may araw na puwedeng kumuha dun sa community pantry, nakasabay dun yung family planning commodities, as long as, um na-assure lang natin na dati na siyang gumagamit nun, wala na siya ngayong, for example, pills, ayan, maaari nating bigyan through doon sa family planning pantry na tinatawag. Tapos, meron din pong mga initiative yung partners natin na even, naka-lockdown, ang ginagawa is outreach activities talaga. Sila yung napunta dun, most especially sa mga island provinces po natin na medyo hirap din mag-provide ng services din, ayan. Maraming mga initiatives ang ating partners during pandemic. As of now po kasi halos balik na, eh, parang ano na tayo, new normal, 'di ba? Nakakapunta na din sa mga facility yung ating mga client para kumuha ng mga services sa family planning. Mas maganda po yun ano, kahit po, nasa gitna po tayo ng pandemic, hindi po natin napabayaan yung iba pa pong aspeto ng ating kalusugan kasama na po dito yung family planning, ano po. Meron po tayong iba't ibang, klase ng initiatives na isinagawa po ng DOH, ng mga partners natin, ng mga NGOs, para po, ipagpatuloy po yung ating layunin na mapanatili po yung, magandang family health, or family planning services para po sa ating mga clients. Ayan. Huli na lang po ma'am, take home message na lang po para po sa ating mga clients or mga future clients or gusto pong mag-avail po ng family planning services po natin. Ayan, sa lahat po ng individual or couples na ninanais po mag-avail ng family planning services o gusto po ng dagdag kaalaman, ayan, usap tayo sa family planning para protektado ang pamilyang Pilipino. Punta lang po sa pinakamalapit na health center. Yun lang, Miss Nicole. Thank you so much. Yan, thank you so much ma'am. At ayan po, sa ating chikahang pangkalusugan na pag-usapan po natin ang family planning kasama po si Miss Pamela Abit, Midwife 6 ng Department of Health, Bicol Center for Health Development mula po sa Family Health Cluster. Ayan, maraming maraming salamat po ma'am. Thank you, Miss Nicole.